Robin Sena! Kung ikaw ang papipiliin, Ay. anong gusto mo? Ikaw yung crush o ikaw ang nagkaka-crush? Kasi madalas ako yung nagugustuhan. So ako na lang yung magkaka-crush. Wow! Madalas ikaw yung nagugustuhan. Oo. Totoo, saang universe yan? Hindi, napansin ko kasi lapitin ako. Ay pa? Oo, kapag nasa probinsya ako, sobrang lapitin ko. I don't know why. Lapitin ng ano? Ng pato, manok, baka. Langaw. Hindi ka kasi naliligo eh. Mga ganun yung alam mong yung pila-pila pa yung mga pato Awa. na lumalapit sa akin. Yun. At Baka akala nila ikaw yung nanay nila. Di ba ganun yung mga pato, Oo. mga sisiw? Hindi. Lumalapit lang daw kasi yun sa mga genuine heart. Oh. Baka kasi kaamoy ka nila. Oo, pwede din. Kaya ganun yun. Pero mas gusto ko yung ako yung nagkaka-crush. Ay, totoo. Kasi mas gusto ko yung nafe-feel yung emotion na parang kilig. Sino Awa. ba naman yung ayaw na kiligin, diba? Sa Sabi ko nga bagay. kanina, ang swerte mo kung kinikilig ka kasi ngayon ang nararamdaman ko, diba? Sakit ng ulo dahil sa high blood, Ayan. gout, taas ng sugar, Arthritis. ayan, diabetes. Rayuma. Yeah. Ikaw ba? Ano gusto mo? Nagkakagusto sa'yo? Ikaw nagkaka-crush? Mas gusto ko yung ako yung nagkakagusto. Wow, Oo, pareho tayo same. kasi gusto ko rin yung na-challenge ako eh. Oh, diba? Oo, masyado na akong sanay na may nagkakagusto sa akin. Wow! At least hindi pato, hindi bibi at sisiw. Totoong tao. Totoo. Pero yung mga nagkakagusto kay Robin Sena, yan yung mga hahablot ng bag, Ayan. hahablot ng Oo, iPhone. taga dyan sa may Bito Cruz. Lapitin ng hold upper. Ay, nako, mapasaang universe ka man nakatira ka, Bisyo. Sure ako na nagka-crush ka na rin, O di ba? kaya natipuhan ka na rin kahit ng pato man. Totoo. Di ka tao kapag walang nagkatipo sa'yo. Totoo yan. Diba? Kaya eto ka, Bisyo, ibibigay namin sa'yo ang huling dalawang uri ng Crush! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, muna tayo sa number 1. Inot. Mo muna, ito ang Rebound Crush. Ang saya-saya talaga dito sa Star City. Ang daming pogi. Hoy, Jessa, girl! Uminahon ka nga. Ang harot-harot mo. Parang ngayon ka lang nakakita ng lalaki, Tsaka mga estudyante yan. Ba? Ikaw ang nega-nega mo. Kapag ako naasar talaga sa'yo, papalitan kita as a friend. Ako, tsaka kailangan ko na ng crush para makamove on ako sa dati ko. Ay, wow. Alam mo, Jessa, syempre gusto ko lang naman yung mapabuti ka. Tsaka hindi healthy sa pag-move on mo yung mga ganyang paghahanap ng iba. Anong mapabuti? Nanay ba kita? Nanay ba kita? Tsaka crush lang naman. Hindi ko naman sinasabing magpapabuntis ako. Ang landi mo talaga. Ay, nako, Jessa. Ayun, girl, yung nakapula, ayun, Ay. Pogi, lapitan ko nga. Ay, iwan kita dyan, lapitan kita. Kuya! Hoy, Jessa, okay ka lang? Hi, Jessa nga pala. Ha? Mar? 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 Uy, Jessa, okay ka lang? Miss, ano yun? Hindi ko pa pala kaya magka-crush Robin Sena kasi nakikita ko si Mar sa lahat ng mga lalaki. Ayoko! Ayan, Si Jessa, hindi na naman nakainom ng gamot. Tama. Uy, pero legit to Oh. Isa din to sa mga gamot para makamove on ka. Ibaling mo yung attention mo sa iba. Awa. Diba? Kasi kung gwapo man yung halimbawa or maganda man yung naging ex mo, for sure marami dyan mas gwapo, mas maganda na pwede mong pag-crushan and all. Pero ako naniniwala ako na okay, para sa taong nagmo-move on, Oo. makakatulong yun na makamove on ka. Yan. Pero, ang unfair nun dun sa tao na ika-crush mo para lang makalimutan mo yung past mo. Unfair yun sa kanya kasi paano kung siya gusto ka talaga niya, Oo, tas ikaw gusto mo lang pala ng panamantalang ligaya. Kaligayahan. Oo. Diba? Rebound crush. Pero keep it safe. Basta ako laging ganyan, keep it safe. For as Dapat. long as single kayong dalawa. Awa. Tapos,
Palunukayan ka na naman As long as single kayong dalawa, Awa. tsaka wala ka namang intensyong masama, kumbaga crush lang din talaga binabaling mo lang yung attention mo, yung kasi sila yung kinukuhaan mo ng inspirasyon yung mga crush. Ako ganun ako Pag may crush ako sa isang tao, nagiging inspiration ko talaga sila and all. Sige, good for you. Pero ayun, mababalik nga tayo sa intention Bakit mo ba gustong i-pursue o bakit mo gustong magka-crush dun sa taong yun? Kung gusto mo lang ng panakip butas, ay huwag mo na ituloy kasi makakasakit ka ng iba. Ayan, yun, ayaw natin diba? nun. Yan si Konyo Bicolano, gantong-ganto yan hindi Kaya nga mga pato lang nagkakagusto sa akin Anyway, that's number 1. Pero naman tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa, ito ang Secret Crush. Oy, Jessa, tol! Omar, eto naman makatol. Lalaki ba ako? Ganun talaga. I treat you as my kapatid Bro, tol, boy. Tol, mukha ba akong tollgate? Bakit na naman, Mar? Pak! May pabuki ka pa. Sino naman yung nililigawan mong bago? Tol? Hindi, tol. Actually, may nagpapabigay sa'yo nito. Hala, sino naman? Tol? Di ko alam. Basta sabi lang din sa akin, taga-section Makopa raw. Ibigay ko raw sa'yo. O siya, Jessa, mauna na ako. May klase pa ako. Tol. Tol, salamat. Ay, Pak, may note. Kanino kaya to galing? Basahin ko nga. Jessa, alam ko may mahal kang iba, pero bet na bet kita. So bet mo na rin ako. Hayaan mo, patuloy na lang kitang ibebet kahit hanggang tingin na lang ako. Nagmamahal, Orange Peacock. Sino si Orange Peacock? Mahal, tara na? Lunch tayo. Kanino galing yung flowers mo? Ito, wala galing sa student council. Kino-congratulate ako dahil nanalo ako. Diba? Okay. O sige, tara na. Halika na. Mar, umamin ka na ba kay Jessa? Robin Shena, hindi. Hayaan mo na. Masaya na siya kay Konyo Bicol. Ayaw. Ang hirap ng dalawa lang yung karakter. Kaya nga Nakakalito. Uy, pero mga secret crush, I would say ito yung pinakamasakit at pinaka-memorable for me. Nagkagusto kasi ako sa isang tao na hindi ko pwedeng sabihin na crush ko siya. Kasi teacher ko siya. Oo, bata pa ako noon, teacher ko siya, na crush ko siya. So, syempre nakakayo pag sinabi ko sa kanya. Alam mo, napansin ko, ikaw, hilig mo magkagusto sa mga pinagbabawal. No, hilig mo sa ganyan. Bakit naman? Minsan lang Anong minsan? Anong minsan? Sige, bukod sa teacher, nagka-crush pa ba ako sa iba? Nagka-crush ka sa may asawa na. Hindi. Crush lang. Hindi, crush lang. At least paghanga. Lahat naman nag-uumpisa sa crush lang. Di ba, Sir David? Oo. Hindi, importante nito again, ang crush ay paghanga. Dapat malinaw sa'yo ano ang nararamdaman mo para sa taong yun. Kasi pag malinaw yun, alam mo din yung barriers, yung boundaries mo. Diba? Sa'yo talaga nang galing, no? Ayoko makinig sa'yo. Anyway, kabisya ko, di mo naabutan ang usapan namin ito. At gusto mong ipa-shoutout ang crush mo gaya ng nagpapa-shoutout ngayon. Yan, i-shoutout mo yan. Nag-email siya, DJ Robin Shena, gusto ko po i-shoutout yung crush ko na si Ariane Christine ng Trinity University of Asia College of Nursing. Pak, avid listener po ako since 2007 pa. Kailan lang ba tayo nagsimula? 2 years ago. Nagsinungaling ka pa. Lang Love Radio, siguro. Ayan. Anyway, kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragong Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape! Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Wow. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena. Sasakyan sikat!